I want it better than the weekend. We can take a back to what we said, just friends. I want to tell you something new. I've never said I'm for you. I want it better than the weekend. You can show me. Hi, guys. Welcome back to my channel. Ayan, guys. She si shared ko sa inyo yung uh, recent travel ko, last week. Nag-travel ako, nag-me-time ako. As in, solo. <laughs> ako lang mag-isa. Nagpupunta ako ng Italy. Gusto ko kasing uh, ma-fulfill yung dream ko na makapag-travel mag-isa. Para matest ko ba yung sarili ko? Kung kaya ko ba? Kung ano yung feeling? Kung fulfilling ba siya? Kung empowering ba siya? Ano yung ano? Yung, yung, yung wala kang kasama talaga. As in, ikaw lang talaga. Yung free time, yung freedom. So far naman, na-achieve ko naman siya. <laughs> eh, nag-withdraw muna ako ng euro. Kasi baka mamaya, hindi tanggapin yung aking card doon sa Italy. Hindi ako sure. <laughs> ayan. So, maaga yung flight na kinuha ko para masulit ko ba yung first day ko. So, 7.20 a.m. ako nag-flight. So, dumating ako dito sa Italy ng around 10 a.m. So, ayan. Welcome to Leonardo da Vinci Airport in Rome, Italy. So, una kong binawa, bumili ako ng, ano, ng ticket. Ticket para dun sa mismong train. So, nakakahalaga siya, guys, ng 14 euro one way. Ang mahal, di ba? Pero kung magbabas ka, ano lang siya, 7 euro lang. Ay, bakit nga ba ako nag-train? <laughs> Ayan. So, lalabas ka muna ng airport. Kasi hindi siya nakakonect doon. Hindi siya, wala siya doon sa lobby, eh, yung terminal niya. Nasa labas siya. Sa kabilang building. So, malapit lang mga 5 to 10 minutes lang na lakad. Nandun ka na sa may terminal. Sundan mo lang yung mga araw nila. So, ang bilis, mga 20 to 25 minutes lang nandito na kami sa Roma Termini. So, yung Roma Termini, guys, ito ay nagkukonek sa iba't ibang cities ng Italy. Kung gusto mo pumunta ng Milan, ng Venice, ng Florence, kung saan saan part pa ng Italy, dito ka magmumula kung gusto mo na magpunta doon sa mga cities na yun. And, and dyan sa Roma Termini, meron din dyang subway. Para around the city naman, around Rome naman. So, meron silang metro. So, tinry ko ang kanilang pizza kasi nagutom ang lola. Pero, akala, sobrang laki ng pizza nila. Hindi ko talaga siya maubos, guys. Kalahati lang talaga yung nakain ko. ayano oh, no. Sumuko ako. <laughs> so, habang hinahanap ko yung aking hostel, meron ako nakitang Pinoy Restorante. Ayan mura lang yung mga paninda nila 6 euro, 7 euro yung mga meal nila at tiyempon tiyempon naman dahil nandun lang siya sa tapat ng hostel dun sa, sa accommodation ko naghalo halo pa nga ako worth 6.5 euro <laughs> dito sa hostel syempre hindi naman tayo yamanin solo traveler lang tayo at wala tayong budget para sa mga hotel ayan, nag ano lang ako, nag hostel lang ako ang kasama ko dito ay isang Japanese, isang Portuguese at isang Brazilian in fairness naman, uh, kung, naging komportable naman yung stay ko kahit kaming apat uh, ay mga strangers. Pare-pares kami mga solo traveler. At dun sa accommodation, okay naman. May hot and cold shower naman. Ang kalilang toilet, ang kalilang, ano, shower. And then, may lock naman yung mga, ano, yung aming mga gamit. So, every morning, meron kayong free croissants, free na bread, and may, ano siya, may kape, may tea, kung anong gusto mo inumin every morning. And then, bumili ako ng ticket na worth 7 euro for 24 hours. Gagamitin ko siya sa subway. Pwede rin siya sa bus. So, una ko siyang ginamit dito sa subway. Actually, wala talaga akong itinerary pagpunta dito. <laughs> kung saan lang ako dalhin ba ng pa ako. Hindi ako nagplano. Basta kung saan convenient, kung saan madali. Yun yung, ano ko, yun yung pinupuntahan ko. Dito ako unang pumunta sa Coloseo. Ayan, unfortunately nung pagdating ko dito sa Colosseo, uh, sold out na yung ticket for the day. Pwede ako mag-purchase ng ticket for the next day, pero hindi ako nag-purchase kasi the next day meron na akong mga meron na akong ticket na binook na para sa uh, main target ko dito sa Roma, which is the Vatican. Yun yung pinurchase ko na ticket online para hindi ako mag magpila-pila ba. So okay lang naman din kahit di ako nakapasok. Ayan, nan The next stop ko is dito sa Fontana di Trevi. Sobrang grand nito guys. Grabe. Nakaka-amaze pag nakaharap ka siya doon sa fountain na yan. Sobrang ganda-ganda niya talaga. Super grand. Pero super crowded din. <laughs> kahit saan ka naman pumunta dito sa Rome na uh, mga landmark, mga uh, tourist attraction nila, sobrang kapal ng tao, grabe. Ganon sila kayaman sa turismo. So, ayan na nga nung second day, ito talaga yung target ko. So, inagahang ko, 6 o'clock pa lang, parang nakalabas na ako ng hostel. <laughs> kasi sobrang higpit ng security dito. Uh, Ini-x-ray ang gamit papasok. So, hindi ko pinalampas itong Tombs of the Popes kasi gusto ko makita yung pwesto ng ating Senior San Pedro Calungsod. Nakita ko naman siya at ang iba pang mga popes. Ayan. Sobrang fulfilling nung araw na ito. Hindi ko siya makalimutan. Kasi isa sa mga pangarap ko yung nabigyan ko ng katuparan. Char! Ayan. Ito, dito ako nag... Bumila ako ng ticket para sa Museo Vatican. So, yung Vatican Museum is... nakahiwala um, nakahiwalay siya sa St. Peter's Basilica. Maglalakad ka pa ng around 1 kilometer para dun sa entrance ng Vatican Museum. Sobrang haba din ng pila. Imagine kung yung aking ticket is 10 a.m. Kung hindi ako nag-purchase ng ticket online, pipila ako ng mahaba doon. Sobrang haba talaga. Hindi ko na lang kinunan kasi hindi ako nagpo-focus doon sa mga <laughs> ano, <laughs> mga distraction. <laughs> Ayan. Dito na lang ako nag-focus sa mga nakikita kong kakaiba ay kagaya niyang mami. First time kumakita ng mami five. Oh my gosh. Yan yung mga peron noong unang panahon sa Egypt. Tapos yung mga stunning statues na mga naka-display dito. Actually, sobrang, alam mo yun sa, ano, sa museo, maglalaan ka lang 2 to 3 hours para malibot mo siya ng buo. Para wala kang ma-skipan. So, 3 hours ako talaga dyan. Kasi ninamnam ko talaga yung moment na yan. So, yung, ano siya, sinulit ko yung binayad kong 38 churros. <laughs> para makita ko lahat yung iba't ibang likha ng mga sikat na sculptor, mga sikat na pintor, especially ang sikat na si Michael Angelo. Yan, siya naman yung ano we, Ah, uh, pinaka sikat diyan sa especially dito sa may Kapela Sistina sa Sistine Chapel. Kasi nga ano siya, one of the greatest works of art in world history ang likha ni Michael Angelo. Bawal talaga guys ang camera. Pinektosan ko kulang siya ng isa. <laughs> Pasaway ako. <laughs> Ayan ang likha ni Michael Angelo. Sinishare ko lang. <laughs> Sobrang amaze ako dito. Talagang hindi ako nag siguro one hour hindi ako nag camera dyan kasi nga bawal nga camera. Basta nakatayo lang ako. Ninanamnam ko kulang yung lugar na yan. <laughs> so, exit na nga tayo guys. Sobrang nagutom ako sa 3 hours na tour ko dyan sa museum na yan. Akalaan mo may Jollibee pala dito sa Roma. <laughs> hindi ko alam. Nadaanan ko lang. Ayun, ay, pasok nga. Do doon ako kumain. Wala mo nung pa na kumain ng Jollibee sa Roma. <laughs> Pero five, mga ano lang siya, few steps away lang from metro. To, pagka metro ko, numretso ko dito sa Spanish steps na tinatawag. Kasi ano lang siya, ilang station lang siya. From Roma Termini. Ayan, sobrang kapal din ng tao dito sa Spanish steps just like the other tourist attractions. Sobrang crowded. Ayan ang tao. Sobrang dami yan. Parang mga ilang minuto lang ako nag-stay dito. O, bakit ako actually hanggang doon sa may ano na Pero hindi ko na inakit yung hanggang tuktok. <laughs> Pagod na. <laughs> Ayan. Kalahati lang yung inakiat ko. <laughs> sobrang dami tao. Tsaka sobrang init nung pumunta ako ng room. Ano? 25 degrees. Grabe para una sa Pinas. Siyempre, hindi ko papalagpasin yung gelato nila kahit hindi ako mahilig mag-ice cream. Tinry ko pa rin mag-ice cream at gusto ko yung Dolce de Leche na flavor. Ayan, it's worth 5 euro. Ayan. So, the third day Pupunta naman ako ng Florence, Italy. Ayan. So, after 28 years, nagkita ulit kami ng classmate ko. Ulit kami nagkita nung grade 6 graduation. Siya yung valedictorian namin nung elementary. Tapos, may bonus pang isa na kababayan ko. Lahat kami taga-Marinduque. Ayan, tinurn nila ako dyan sa Florence, Italy. Yan muna ako nag-start. Doon kasi siya nag-work sa Florence. And then, after dito sa may Florence, nag, kami ng pisa kasi mga 30 minutes lang. Itong museo na to, is museo din siya ni Michael Angelo. Diyan din makikita yung si David. Pero itong David na nandito sa labas is replica lang siya. Nandun talaga siya sa loob. Yung tunay na David art ni Michael Angelo. Nasa loob siya ng kanyang museo. Ayan. Meron siya sa loob. Yun yung original niya nasa loob. So, hindi naman ako nagpasok dyan kasi wala rin akong ticket. Sobrang haba din ang pila dyan. Hindi ko alam na makakapunta pala ako dito sa Florence. Anyways, okay lang din naman. Kasi nakita ko yung lugar at yung mga historical sites ng, ano, ng Florence. Tapos meron din pala dito sa Florence na yung uh, pinaka... Parang yung tulay, na, historical yung tulay na yun. Kasi during World War II daw, siya lang yung remain standing <laughs> na hindi nasira nung no World War II. Yan tulay na yan. So, napaka-historical pala niyan tulay na yan sa kanila. Hindi siya nasira nung no World War II. So, pumunta kami ng Pisa. Sa Pisa, 30 minutes lang from Florence, dun sa train. So, mas maganda yung weather nga nung pumunta kami dito sa Pisa. Unlike dito sa Florence, so, makulimlim siya. Sa Florence pa to eh. Makulimlim siya nung dumating ako umuulan. Madilim. <laughs> Ayan. Ang dilim niya guys. Pero pagdating ko nang Pisa, 30 minutes lang naman away from Florence. Ang ganda-ganda ng weather. Ayan no? Oh. <laughs> Di ba? Ang ganda-ganda ng weather niya. Ang ganda mag-picture-picture. -picture. <laughs> Marami rin tao dito, pero hindi siya ganun ka-stress, hindi siya ganun ka-ano, ka, -ano, ka kapagod, Unlike sa Rome na nakakapagod ba? <laughs> Dito parang, ano lang, peaceful, kahit maraming tao, kalma lang. <laughs> unlike sa Roma. Ayan. So, tinikman ko pa yung kanilang, ano, cappuccino na hindi ko malimut-limutan. Pagdating ko ng airport, naghanap ulit ako ng cappuccino pero hindi ko makuha yung lasa na kagaya ng tinimpla ni Kuya. <laughs> Ewan ko ba? <laughs> Masarap yung cappuccino ni Kuya. Thank you kay Lani. Ano, libre niya ako dyan ng cappuccino. Nakatigim ako ng masarap na cappuccino. Ang sarap-sarap. So, back to reality na tayo, guys. Uwi na. <laughs> Uwi na. Nakakapagod. Pero, napakasaya mag-travel mag-isa. Bago ako umuwi, ayan. na ako ng restaurant kasi gusto kong kumain ng kanilang pasta at ng kanilang salad. Yung salad pala is napakalaki. Hindi ko nakain. So, kinain ko na lang before mag-flight. Binaon ko. Bumili ako ng carbonara na unlimited sa parmesan na padamiso na napaalat yung aking kain. <laughs> Ayan. Pero masarap. Grabe. Ang um, simple lang nung carbonara pero ang sarap-sarap niya. So, syempre, bago ko mag, ano, sumakay ng aeroplano, napabili pa ng... Ito, binili ko to sa mga ano yan, sa labas sa Rome. Pero, dun sa duty free, napadaan ako sa duty free kasi yung anak ko ay nag-request ng mga chocolates. Ayan. Bili lang ko muna siya. <laughs> Thank you guys for watching. See you in my next vlog.